Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Kapag panahon na ganito, tayo ay nagbabatian ng maligayang Pasko at Merry Christmas. Pero magandang pag-isip-isipan din, ano ang maligaya sa Pasko? Ano ang nagpapaligaya sa atin sa Pasko? Marami pwede tayong ibigay na kadahilanan. Sabihin natin, ang kagayakan ng paligid ay nakakapagpasaya sa atin. Kaya hinahanap-hanap natin ang mga palamuti. At sabi nga ng awit ng isang Pilipino, kumukuti-kutitap. Natutuwa tayo dyan. Meron din mga party, kainan, here and there, sa iba't ibang sitwasyon, iba't ibang pakipag-unayan, kaibigan, eskwelahan, opisina. Pero meron higit pa dyan, mga kapatid. Ito ang gusto kong ibahagi this morning to you. A deeper meaning of Christmas. Because if we don't know the deeper meaning and significance of what is the source of joy in Christmas, ang mangyayari, we will allow the world to hijack yung event natin. What do I mean by that? Pagka masyado na na-commercialize ang isang event, ang Pasko, gagamitin nila pati Christmas song sa mga malls, nakakadagdag sa spirit ng Christmas. Pero, pwede rin ma-hijack. Ibig sabihin, doon na lang nauwi ang Pasko sa atin. Paghahanapin natin ang tunay na kahulugan ng Pasko, we need to go inside the church. We need to go inside the liturgy to find the story of Christmas, to find the meaning of Christmas. Iba yung reading, the gospel reading last night was different from this morning's reading. Ang binasa natin ay galing sa gospel ni John, chapter 1. Meaning to say, ito ay introduction sa ebanghelyo ni John. Pero this introduction of John already presents to us a panoramic view of Jesus, of the journey of Jesus. It tells us where Jesus is from. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Who is this Word? Jesus. Kaya nga later on, sa kalagitnaan, sasabihin dito, and the Word became flesh. So, kung sinusubaybayan nyo ko, ang salita, ang berbo, ay nasa Diyos, ang salita ay Diyos, siya ay naglakbay through the incarnation, nagkatawan tao, kaya sa Angelus, dinadasal natin pagtanghali, and the Word was made flesh, and dwelt among us. Nakiisa sa atin, naging tao, kapareho natin sa lahat ng bagay, except sin. At we have seen His glory, ang kanyang pagbabalik sa Ama upang maging ganap ang kanyang kaluwalhatian. Kaya narito tayo, ang ating pagdiriwang ay narito sa pagkakatawan tao ni Kristo. So pwede natin sabihin, ang source of joy is meron ng nag-birthday, may nagkatawang tao, may isinilang, yes. Pero ang tanong, ang deeper question is, what is the significance of the birth of Jesus? Ano para sa atin, pinagdiriwang natin ang kanyang kapanganakan, pero ano para sa atin ang halaga ng kanyang kapanganakan? Yung Word na naging flesh. Anong kahulugan nito sa atin? Pag ang pagbabasihan natin ay ang Ebanghelyo, ang sabi dito, those who did accept Him, He gave the power to be children of God. So unang bunga ng Pasko, ng pagkakatawan tao ng Panginoon, dahil sa Kanya, tayo ay naging anak ng Diyos. Tumaas yung ating estado. Dati tayo nilikha lang ng Diyos. Isa sa mga nilikha ng Diyos. Tayo ngayon ay tinaguriang anak ng Diyos. At kapag patuloy natin, ang sabi dito,
from His fullness, we have received grace in place of grace. Siya ang naging tagapamagitan at dahil sa Kanya ay tumanggap tayo ng biyaya mula sa Diyos. Inilapit ng ating Panginoong Jesucristo ang Diyos sa tao. Nagkatawang tao si Kristo upang tayo ipagkasundo sa Diyos. Ngayon mga kapatid, tingnan natin ang karanasan ng tao sapagkat makikita natin na ang diwa ng Pasko ay kanyang hina-highlight at pinagdidiinan ang bokasyon natin. And where do we find joy? It is in being united with God, pakikisa sa Diyos, being in communion with God, at pakikisa sa ating kapwa. Baligtarin natin yung experience. On the other hand, iwanan muna natin sandali yung mga reunion, family gathering. Alam ko, hindi lahat tayo ay kumpleto. I don't know if there are people among you. Sino dito ang may member ng family na nagtatrabaho sa abroad? Sino sa inyo? Meron ba? Meron. Mukhang marami-rami. Sabihin, hindi kayo kumpleto ngayong Pasko, hindi ba? Kaya, hindi mo masabi na ganap yung ating joy ng ating pagtitipon. So mga katuwid, mga kapatid, sa isang banda, ang pinagmumulan ng ating saya ay yung pagkakabuklod. When we are together, when we are one. On the other hand, sa isang banda, ang pinagmumulan ng kalungkutan ng tao ay ang pagiging magkalayo, magkahiwalay, may distance. Sang-ayon kayo? Amen? Di ba? Magkakahiwalay. Ngayon tingnan natin, yung pagiging magkakalayo, maraming dahilan. Nagbigay ako ng isang example, by reason of work. Maraming Pilipino nasa abroad. Alam nyo, sa mga bansa na maraming Pilipino, hindi malayo, nagkakaroon ng simbang gabi. Sa Roma, may simbang gabi. Meron kaming 2 pari na pinadala lang namin noong November sa Malta. Yung Malta ay maliit lang na bansa. Walang 1 milyon ang populasyon. Pero merong 13,000 na Pilipino. Humingi sila ng paring Dominico sapagkat gusto nilang alagaan o paano i-shepherd yung mga Pilipinong naroroon at pagkilala sa kanilang nai-contribute sa kanilang bansa. Kaya alam ko, inaabangan ko ngayong gabi, meron silang Christmas Mass in Filipino. At meron din isang simbahan, nag-imbita pa ng pari sa Roma para lang pumunta dun sa bansa, para lang magkaroon ng simbang gabi. Bakit? Sapagkat hinahanap natin yung karanasan na ito na kung saan may dalang alaala ng pagtitipon, pagkakaisa. So, one reason ng pagkakalayo, by reason of work. Another reason, by reason of mission. Yung 2 pari namin pinadala doon, first time na magki-Christmas doon, malayo sa bansa din. Just like any other Filipino, I'm sure na mi-miss din nila yung Pilipinas at mga mahal nila sa buhay dito, but they have to be there. So by reason of mission. Another one, bakit hindi ba ito makumpleto? By reason of death. Pag may pumanaw na, wala na. Pero tingnan niyo mga kapatid, itong 3 binanggit ko, kahit paano, we have a way to manage. Buti na lang, thanks to technology, pwede na tayo makontak, pwede mag-video call, makikita mo na yung malayo. Somehow, by means of communication. Take note of the word,
by means of communication, we are able to connect and somehow be one with them. Pero meron pang ibang karanasan na naglalagay sa atin sa pagkakalayo. Yung mga taong nasa gitna ng digmaan. Malungkot ang digmaan, mga kapatid. Sabi, naalala ko yung isang Vietnamese sister na bubisita rito. Ewan ko bakit ko natanong, kasi nung bata ako, nababasa ko sa dyaryo, yung Vietnam War. Kaya nagkaroon sila ng maraming refugees. Nagtanong lang ako, Sister, kamusta yung Vietnam War nyo noon? As lumuha agad siya. Sabi niya, Father, di mo alam kung ano yung dinaanan namin. Mahirap nang mawala at mahiwalay, ngunit mas mahirap, hindi namin alam kung buhay pa o patay na. Yun ang dinaanan ng bansa. Kaya pag tinitignan ko yung mga kakilala namin Vietnamese, matibay sila eh. Pinagtibay ng kanilang dinaanan sa buhay. So kakaibang pagkakalayo yan, talagang struggle. Ngayon, maaaring wala kayong kamag-anak sa ibang bansa. Meron ba kaming karanasan, Father, ng pagkakalayo? Meron. May galit ka ba sa kalooban mo? Are you hurting inside? May sakit ka ng loob? Sama ng loob? Hindi ba kapag kaya ng daladala mo, when you are hurting, you separate yourself. Kapag yung anak nagtampo sa magulang, ano ginagawa ng anak? Kukulong sa kwarto, lumalayo. Ito ba diwa ng Pasko? Hindi. Sapagkat ang diwa ng Pasko, ang nais ng Diyos ay ilapit ang tao sa Diyos. At dahil malayo ang Diyos na gumawa ng paraan at hakbang upang siya ang malapit sa atin. Kaya joy to the world. Yun ang diwa ng Pasko na pinapahayag ng ating banal na kasulatan na hinintay ng mahabang panahon. At higit sa lahat, mga kapatid, ang isang katayuan ng tao na naglalayo at naghihiwalay sa Diyos at sa kapwa, kasalanan. Kasalanan. Hindi natin binibigyan ng pansin ang kasalanan, pero ang isang epekto ng kasalanan, definitely, hindi kayo para pagtibayin at pagbuklurin. Ang epekto ng kasalanan, tayo ay nagkakawatak-watak. Selfishness, pride, envy, anger, at the wrong place. Ano epekto niyan? By experience. Di ba? Yan ang naghihiwa-hiwalay sa atin. Yun ang kalaban ng Pasko. Masaya ang Pasko kapag sinelebrate natin according to the spirit of Christmas. Masaya ang Pasko kapag merong magkapatid, magkamag-anak, magkapitbahay, hindi nagbabatian, biglang nagbatian ng Merry Christmas. O di ba? Meron bang kapalit yan? Hindi yan nabibili. Yan ang regalo at diwa ng Pasko. Kaya huwag niyong kalilimutan, mga kapatid, lahat ng ginawa ni Kristo, ang layunin niya ay maging masaya ang tao. At ituro sa tao paano maging masaya. Hindi sa pagkakalayo, alam na natin yan, malungkot ang magkalayo, magkahiwalay, kung hindi, magkabuklod. Kaya ang sentro ng ating pagdiriwang, ang misa. Tinatanggap natin ng Panginoon at ang tawag natin doon ay Holy Communion. Pagkakaisa. Isa lang ang dakilang utos ng Panginoon. Magmahal ka, katulad ng pagmamahal ko sa inyo. Sapagkat yung pagmamahal na yan, ang nagbubuklod
sa ating lahat. Naway itong Pasko, punuin kayo ng pag-ibig ng Diyos. Kung malayo ang inyong loob sa ibang tao, huwag nyo nang pahirapan ang sarili ninyo. Pwede naman maalis yan. Bakit nyo bine-baby yung sama ng loob ninyo? At titiisin nyo ng napakahabang panahon, pwede naman maging masaya. Magpakumbaba lang, makipagkasundo. Ito ang paanyaya ng Panginoon at ito ang diwa ng Pasko. Ang Diyos ay nagkatawang tao at nakiisa sa atin. Sa muli po, maligayang Pasko sa inyong lahat.